Ang Palawan Peacock-Pheasant o tandikan ay isang katamtamang laki ng ibon na matatagpuan lamang sa isla ng Palawan sa Pilipinas. Ang mga lalaki ay may makulay na balahibo na itim na may asul na marka sa mga pakpak, at kulay abong likod na may pinong tuldok at buntot na may asul na mga mata na parang sa paboreal. Ang mga babae naman ay may kayumangging balahibo na may puting mukha. Ang tandikan ay kilala sa kanilang matingkad na kulay at kakaibang anyo, na nagsisilbing simbolo ng lungsod ng Puerto Princesa at makikita rin sa 100 piso na perang papel ng Pilipinas. Sa kabila ng kanilang kahalagahan sa kultura, ang tandikan ay itinuturing na vulnerable o nanganganib na uri dahil sa pagkawala ng tirahan at panghuhuli. Alam niyo ba? Ang tandikan ay may mahalagang papel sa kultura ng mga katutubong tao sa Palawan at itinuturing na simbolo ng lungsod ng Puerto Princesa. Like, follow, and share.